Tingog Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Diretso na naman kita, ngunyan pong semana, nagre-respeto na naman po ang Tingog Kanbanwaan. Kasabay ang pagpagirom-rom na sana po sa paghampang niya to kaining kaaldawon ang abang Diyos permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Sundo kitang alas 10:30, Lunes, petsa 11, kan bulan na Oktubre, taon 2021. Extano, ecstasy, extano. Naglalao man tabi kami na primero, yaon may natada pang nag-arantabay man tabi. Dahil nagharali. Ligaspi, marhay na aga sa mga taga-Gugon. Yan sa Baryada, PNR site, marhay na agaman sa Indo. Yan sa Our Lady's Village, sa Bitano, marhay na agaman. Kay Kagawad Alvin Gapayaw, buda kay Madam Merly Caceres. Kumusta po ka mo? Yan man tabi sa Centro Ligaspi, sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair, Kabayan Eric Narubio. Kumusta ka mo dyan sa ACES, dyan sa may Development Bank of the Philippines, an sa tuyang mga technicians dyan, mga pag-iribata sa tiendahan, kan mga computer, as in laptop, printers, dyan. Sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair, mabuhay ka mo. Sa Lapu-Lapu, kumpadreng June Pitero. Nalingawan ko pa din June. Belated happy birthday kay June Ariola. So sa tuyang pag-iriba man dati sa kumpanya, Sa nakaliis na semana, nagkarilingawan ko na tabi pa din June. Belated happy birthday kay Sir June Ariola. Albay District, maray na aga kay Dan Orense of Alpha Phi Omega. Buda kay Kasag sa Familia. Sa Marquez, Tula-Tula, Washington. Siring man sa Daraga, biyahing progreso dyan, Alcalde Vic Perete, good morning. Buda kay Vice Alcalde June G. House yan. Diyan sa bilog na tropa man tabi. Sa Sanggunian Bayan. Mga taga San Roque, Candaraga Market Site. Good morning. Sundo kitang 10:30, babasugod mi kamo mantang naghanda gayud. Ano po ang pinag-prepare lamang sa lamesa o kaya sa kusina? Ngunyan pong udto para sa lunch. Gabos na para tienda nin sira, marhay na aga, para tienda nin gulayon, yung nakaantabay man sa saindang mga bihikulos. Mga pribadong bihikulos, maray na aga sa tuyang padabang mga taxi drivers kay Sir Dan na Belanghel. Kumusta ang grupo? Pasiring kamo tabi sa International Airport. Taxi muna tabi, taxi. Tana sa transition period pa kita, Taxi, diyan, hanapon nindo. Diyan sa may Gaisano, Buda sa may Ayala Malls. Igo dyan yung taxi bay. Pa-airport ka mo tabi, International Airport ka na Bicol sa Daraga. Taxi muna. Ray na aga kay Sir Ray Babasa yan sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Sir Ray, good morning tabi sa imo. Day na ko nakabuelta, Sir Ray, duman kasuhapon sa BIA na nagkataplisan kita, mga arinta
Sa katunta naman niya na maiba ka bunjing sa control tower mismo. Tutore kan airport. Kitaan madirihir kang paglanding kan aeroplo. Ray naaga si Ray Babasa dyan sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Sir Ato Lim, maray naaga dyan sa Petron Gasoline Station na yung mga bakunado, padagos an sa indama na pagtaong insentibo sa mga bakunado na po, fully vaccinated individuals. Asirila ka mo dyan sa Petron. In fact, sa gobyerno, i-encourage nga ni Congressman Joey na sa gobyerno man, magtao maning insentibo sa mga bakunado na. Kiser sarong aldaw na sweldo duman sa mga naka-schedule na mapabakuna. Taan pribadong sektor, ngunyan, grabe man an espuersos and makusugan hatak ka ini na makakumbinser na magpabarakuna na po. Yung Petron, dyan sa Petron gas station, may diskwento sa mga bakunado na. Kaya, so si Congressman Joey man, sabi kan Congressman, iyan sa na ngayang paglinya sa pagpabakuna. One day's work lamang man kung na premyo para sa one day's salary, I should say, para lamang sa mga nagpapabakuna. Nganing ma-encourage. Imbes ngayang paraffol, sabi ni Congressman Joey. Kompletong tropa, pading Jomar, pading Jim, pading Al. Si Ans Galero, si Renz Luna, Buda si Luwens na Barsena, kasabay si Henry De Boy Mata. Technical control ang sa kuyang kairiba, ang co-pilot ko, the big man himself, our chief tech, no other than Ramir Bunjing Tanay in the house. Sa newsroom, sa padagos na pagbantay, dahil nakakalusot po yan, yung mga bareta po na may natok, kumbaga may relevance sa Bunjing. Baretang hindi chismis, kundi baretang may pakinabang po ang sosyudad. Individualmente and collectively as a society, walang lusot po yan kay News Manager Mardela. Yaon man production si Angel na Mustaza. Siyempre, ang samuya pong Anghelian, buda ang AM kan DCGB AM. Angel Mustaza. Si Richard sa production, buda si Arben, tarabang-tabang sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Taray nga ni Bunjing ta naglampas sa Kabikulan so Bagyo pagkatapos ito manasaro si tropical depression Nando suminabay duman sa lawas ni Maring kanakalis na mga aldaw pagkatapos naginasa ng low pressure baga Bunjing ito na para nga ni na ito si Maring o tumanduman sa kaitaasan kan Pilipinas sa tuyang ipangadyi tabi primero pasalamat ta sinalbar kita sa Bagyo and most of all itong sa mga masasakob kan Bagyo na protehiran sinda an sa indang buhay kan kagurangnan pati an sa indang mga propriedad. Tabi? Yan. My number is 0926 0156 sa Globe. 0926-0156-020 and then sa Smart 0961-759-0888 yan. Sige, pwede ka mutabi dyan magpaabot nin mga informasyones man sa sakuyang mga numbers or sa sakuya man na Facebook account hanapon nindo Pio Fernandez buda yung mga nasa internet tabi, good morning from the Philippines. So nakalagon sa samuyang webcast sa internet, DCGB News Online, sagkod sa YouTube, Sige, maray naga po, hali sa Pilipinas. Dahil ka mo liwat kan sa indong radyo, stay put ka mo, may mga hanap buhay mo na kita. Dakul kitang mga pag-uro-restoryahan digdi sa palibot. Current events, mga nakukuata sa satuyang pag-ugid sa oral daw. We will be right back, tabi.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama? Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Para kay Ralph na napuruhan ng boss,
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas isang taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Look! Up in the sky! It's a bird. It's a plane! It's Super Lenny! Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners. Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin. Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal binigay sa atin nationwide. Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya. Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny. Itutuloy! Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Salamat, Bunjing. Good morning man dyan kay Sir Larry Rodrigueza diyan sa Tagas, Candaraga, sa familia Maray na aga tabi sa Indo. Sir Larry Rodrigueza, buda kay Teng na Broqueza sa bilog na tropa, barkada diyan sa PHO sa COVID Operation Center. Naga-injection naman ngunyan Bunjing sa Astrodome. Sinovac. Yan, tabi pa injection kita ta ara mo Bunjing ka nakaaging Sabado. Kung pirang ice box naman so kino akan tropa. Mga sample kan so swab ara mo kung pira 200. Ama kung Diyos. Sana
Di itsanaan positive duman. 200 bunjing. Diyos ko. Nagkapirang lugar sana ito. 200 samples. Inaragi naman duman bunjing sa kwan. Nagarahe. Bago na darahon duman sa laboratorio, diyan ko ng initial na eksaminasyon kaan proseso. Oh, good morning tabi dyan ha. Salamat sa PHO. Kara Dr. Senit sa tuyang pamayo. Sa tropa. Kara Teng, kara Engineer Wally, kay Bong, gabos na dyan, tabi. Kay Sir Ryan na Altavano. Maray na aga tabi sa ino. Sa bilog ng staff, the men and women come Provincial Health Office. Albay, dyan sa Astrodome mo niyan. May nag-i-injection na naman tabi. Okay. Di, pirang mo niyan, Bonjing, ang nag-file kaso nakaaging Sabado o Biyernes ultimo. Ano? Ang pig-antabayan ko sa Salado Nasyonal, dainin mga kumikerong nagbutwa ade. May nariparo ka Bonjing duman na may naka-costume. Kay tubaga, kanday pang COVID, may mga minapasiriring duman sa Comelec. May mga naka-costume ning Jesus Christ. May naka-costume ning kung ano-ano. Si Pamatong nag-file. Si Eli, garuday naman ito nag-file ta. Deklarado na niya na baga ang buhay niya na siya ang presidente kang Pilipinas. Tao-tao na tapag uri-restoryahan ta ang Salado Nacional mo na tabi. Mientras tanto, dahil ngunyan bunjing ano, masyadong komedi ano, nagkatarakot man gayud so mga makarandidato. Sa pagka-presidente na mga nag-komedi, sabi ka ba, paano man nga magpa-komedi sa iba na? So mga nag-file nga ni ngunyan nga yan, iba, komedi na. Botobot kan Palasyo Malacanang. It's 9:31 oras Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Great Taste White. Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Napapalaban bunjing an sa tuyang kababayan ano si Super Lenny. Yan. Ang color ng ngunyan is pink. Yan. Siyempre kitang mga Bicolanos tabi iyaon ang sasabing pagtangkilik. Mamamati mo man eh. Kumbaga, pagtangkilik sa tuyang kababayan, malay mo baga tabi, ano? Baka lamang. Ano ni Bunjing? Panduan na may nag-attempt na Bicolano. Primero si the late Senador Raul Roco de Sinuerte. Ikadua, ini si Vice Presidente Leni Robredo. She is one step na lang tabi kung swertihon baad magkaigwanin kainit-inuting Bicolanong presidente ang Pilipinas. Ano Bunjing? Okay. Siyempre, yaon yan ang mayoriya kan Bicolano. Yaon ang pulso. Yaon ang pulso. Okay. No question about it. Kung manggana
Good. Yan. Ang problema kay ni, dumana kita sa putan na nga ni. What if kung ining namumuyahan ta, nakababayan ta, na sana in the remote possibility, mapierde. Ano po ang satuya na naman na attitude towards the one who will take the reins of the government comes 2022? Yan. Ano sa tuyang magiging attitude? Kasangon yan, siyempre may napapalaban na Bicolano. So mga taga-ibang rehiyon bunjing, dahil man mamumuya ba ko? So mga taga-norte, dahil man mamumuyaan. So mga taga-Mindanao, dahil man mamumuyaan. Too much regionalization digdi sa satuya sa Pilipinas. Yan. What I am driving at is, bubiltadahan ta na po ito. So, pigpaparataram ko baga digdi pa oro-otro sa tingog kan banwaan na gusto tang ma-break na cycle na kung si Isay man ang tumukaw diyan sa Malacanang, Bicolano man o bako, may problemang permi sa Pilipinas, tananata. Everybody is pulling it down. Kung bako yan ang ibinoto. Kung makaluwas si Leni hilingon nindo, well and good para sa satuyang mga Bicolano. That's for sure. And kita na naman digdian makurahaw. Kupiraran man yan nindo ang gobyerno, dahil nindo pagparabutungon pa ibaba. Kita naman ngunya na mga Bicolano, an mataram kaan. Siring kan piga para adbukar ko digdi ka ito. Sa tingog kan banuan months ago, years ago. Kita ngunyan medyo adamant sa presenting administrasyon ta taga Mindanao. Bako ta kababayan. And ibaan ugali, ibaan sistema kan pagpalakaw kan gobyerno out of the box. Bako itong so nakatudan na nakakahon ang hero-hero, ang decorum, the way na nagdi-deliver ng speech, the way sa pagpadalagan kan gobyerno, the way sa pagtratar kan mga issues, iba an sa tuyang nahihilingon niya sa presidente kan Republika kan Pilipinas at present. Iba nahiling niya to ngunyan. Kaya kitang mga Bicolano baga, adamant ngunyan sa presenting administrasyon. Now, kung gumana sa tuyang namumuyahan na si Presidente Leni Robredo, siguro marealisar ta na, kita po gabos, tupiga para taram tadig sa tingog kan banwaan na, it's high time na kung si Isay man ang makatukaw diyan sa pwesto, suportaran ta. Takita naman ng mga Bicolano ang mataram kaan. So ibang mga taga-rehiyon, iyon naman ang makontra. Iyan ang cycle na piga para punto ko digdi ito sa tingog kan banwaan na dapat nakutaan ng mawara. Sabi nga ni Sir Rodel na ninyo Franco, so sa kuyang friend sa Facebook, ako ngaya pigre-respitar ko, nag-post siya sa Facebook, pigre-respitar ko ngaya ang choices kan kada sarota kaya ngaya eleksyon. Demokrasya, igo kita ning pribilehiyong magpili kung si Isay ang sa tuyong nagugustuhan. Pero ngaya, pag abot kan panahon kung ang kandidato ko ngaya bako manggana, masuporta man giraraya ko kung si Isay sunanggana dyan, ta iyon an nagustuhan kan mayoriya. And that's the essence kaya of democracy. Pero kung di kita makakahali duman sa stigma, so attitude tabaga na pagbako taka partido, dagit kita sa Dilawan, dagit kita sa DDS, dagit kita sa UNI. From the very first time pa sa nang pagtukaw kang presidente na bako tanagustuhan, bubutungon tata pa ibaba, nako, the Philippines will be left behind again. Kumpadreng Noel, tabi, marain aga. Good morning, babe. Padebe. Oho. Move on, akapod ka. Come again? Pag napirde, move on.
napuputol ka. Tabi pa de, go ahead. Wala pre, Sige, go ahead tabi pa de, go ahead. ang apod kan, pag napirde mo, buon. Yan, move on. Tama ka dyan pa de. Pag nangyana, salamat. Pag napirde, move on. Yan. Oho. Eh, na magparasaraw pre. Sa araw talaga kaan. Kung di kita magkakasaraw, dahil tan mo papagana. Araw sa nagsasabi. Pero kung magkasaraw kita, na may mahatak pa kitang iba, siguro 90% magana kita. Muya kang iba. Basta ako I commit to be the Lenny Robredo as our president. Okay. Ayaw man siya natabi. Sige, salamat pa ding Noel. Iyo, totoo ka dyan. Kita mga Bicolano, arog kaan. Ano dapat? Kaya lang, ang question is, our individual attitude and collective attitude. Kung day manggana sa tuyang presidenteng ipigbubusol, ano na naman po ang sa tuyang attitude? Tabi, yan. Ano sa tuyang magiging attitude? Will we be supportive sa makapot na naman kan renda di gobyerno kan Republika kan Pilipinas kung bako yan ang sa tuyang ibinoto? Dahil pa kita nakakahali paano sagkod sa ngunya na ang tawo nakaabot na sa ibang planeta, nakapadara na I should say nin mga ekipahe sa ibang planeta, kita sa Pilipinas dahil pa nakakahali sa arog ka na cycle. Diba? Hilingaan sa tuyang mga pagtaraning na nasyones. Duwang bagay iyan. Tabi, balikan tadigdi. So ibang nasyon niya to, nakataraning sa Asyano, abantido na. Pagkatapos kan eleksyon, whoever wins, tapos na ang istorya sa politika. They are now one. Sarong karampag, move on na, sabi ni Pading Noel Manalo, taiyuan so nang gana, irespetar niya to. O niya, pero pag-arog ka ini, in the remote possibility, halimbawa, daiman itugot na mapirdi si Super Lenny, ano na naman ang magiging attitude ta? Gumana halimbawa, baga ngaya, kung sisay, si Bato, si Isko, si BBM, ano na naman ang attitude tatabi? Ngunyan, kung si Lenny ang manggana, kita naman makuraot, suportaran ta ang gobyerno, marealisar na nindo, tupigaw para advokarta, di sa tingog kan banoan na whoever the sitting president will be, tabangan ta na takitang Pilipinas, dai pa nag-aabante nintodo. There is something sa satuya, individualmente and collectively as a citizen, na inda sobrang gabat, nata daw, adi. Arog kayo ni ang Pilipinas. With the advent pa kan na Facebook, nakaw. Iba. So, siguro po nakukuanin doon punto ko na tama palan ngayon so piga para uro-utro tadigdi ka ito sa tingog na pag-abot kan panahon so logic behind kung nagwa para advokar kita na daiman masyado pa kan butungon ang gobyerno kita naman ang mataram kaan. Bako, yan po ang sistema. Sir Tony Reyes, good morning tabi sa imo. Sabi ni Sir Tony Reyes, let's forget the stars. We should unite under one sun in our flag. Yun na nga niyan. Kaini po na pagkakadibidir. Political divide sa Pilipinas. Dahil natatapos bunjing pagkatapos kan eleksyon ano. It lingers on and on and on. Iyan ang problema sa to eh. In relasyon doon sa text ni Sir Tony Reyes, ang political divide sa Pilipinas, grabe. Dahil pa nga nag-eleksyon, so mga potensyal na maging presidente,
Pigraraot na. Diba? And baog-bahong kita mga Pinoy pag nakakadagog ning araw ka ng mga sistema, dakol namang karat na ka ito, naming karat na itong gusto magpresidenteng, naraot sana sa aram na nindong pa sistema na mga nangyayari. Investigasyon sa Senado, press release sa media, press release sa social media. Kaya kitang mga Pilipino baga, mahilig kita tulos-tulos mag-conclude basado sa satuyang initial na naaaraman dai kita na panahon na magbutingkay kumbaga magdiagnose so much so na ang desisyon niya to basado duman sa nahihiling na news, basado duman sa nababasa sa Facebook, sa mga nagre-release ning kung ano-ano, minadesisyon kita duman. The danger there is kung so desisyon ta sala and kung so naraot na persona na kutaan na igoning potential both capability-wise, intellectual-wise, kung so naraot, iyo pala nito so kapabling magpadalagan kang Pilipinas. Kaya lang naraot, takita baga minakurungklod tulos, nadadaog sa propaganda, itubudan ta so mga black propaganda na dumang kita natuod ever since administrasyon kan mga Aquino, people power, dumang kita natuod baga super may kitang adamant sa gobyerno. Ngunyan, ang problema kang kung so desisyon kan tawo, so common notion na pinag-aapod, so desisyon based on public trial, sala, yan. Sayang na naman tabi. Kung so decision is based on wrong assumption, mawawara sa oportunidad kang Pilipinas na makakuanin maray na leader, tarinatakan so leader. Baga, gabos yan naratakan na naman ngunyan bunding. Si Nana Leni, si Isko, si Pacquiao, si Saipas, so baka, gabusan ngunyan. Diba? So, iyon na po ang question. What would be our attitude if the one elected to hold the reins of the government of the Republic of the Philippines is not the one to whom we voted for? Yan. Kung bakuan ang ibinoto ta, ano na naman tabi sa tuyang magiging attitude? Yan. Tabi ha? Kung manggana si Nana Leni, okay. Kung mapierde, kitang mga Bicolano, bubutungon ta na naman daw pa ibaba ang masunod na administrasyon. Sa ibang rehiyon man, halimbawa, Solid North, Visayas, Mindanao, ano man sa hindang magiging attitude man, kung so sa hindang presidente man na pigbubusol, dai man ang gana. Ayo tabi, that would be a very big question pa na daita na sasabutan sa kudngunyan kung ano ang magiging kasimbagan tabi. Takadakuldan nangangapudan ang simbahan Katolika, iboto ang tama. Pero may bagang araw ka, vote wisely. So much so na may pinag-indirso man tabi ang mga religious groups. Ano iba-iba bagang mga sektores religyosos, may mga pinag-indirso man na kandidato. Puro parareho bagasinda. Yan. Ngunyan, paano natabi kung ang mangganang presidente na naman bako so ibinoto ta? Paano maging attitude tabi niya to? Would you commit with, shall we commit, I should say, individualmente na sa society na suportaran ta kung si isay man ang manggana tabi? That remains to be seen. Sabi ni Pading Noel, saro patabi padi, dapat aliuntang mga Pilipino ang pagka-idolism. Diyan kita nagkakabaranga padi. Ako untaan pagkatalo kan sarong kan sa tong kandidato. In kaso yan, ano? Tama ka dyan tabi, Compadreng Noel. Sabi nga ni kan saro man na writer na nabasa to sa iyang surat, the problem ngayon with over democracy is, saro man na writer, nalingawan ko lang,
with all due acknowledgement tabi sa iyang wisdom as in ipinagtaong share sa publiko, ang problema ngayon sa Pilipinas is over democracy tabi. Yan. Na pag-ansaro ngayang kuan na over-exercise na ngayon democracy so much so na bako na ngaya tultol. Así, me gusta mi, así, me gusta mi. Ini po, day makukuakan iba na ang sa tuyang ata ilingon ta. Gumana si Nana Leni, gumana halimbawa. Pagkatapos pagparatsong kiun man kita kang ibang rehiyon bonjing. Ining pigataram ta sa tingog kan Banwaan, maaprisar na nindo. Takitanan mataraman no mong hindi nang nahiling na tama sa gobyerno, di ba bonjing? Iyan ang punto ko. Gumana si Nana Leni, solido kitang mga Bicolano, gulpi na naghiriro. What if kun kita naman ang sila naman ang pagpara dugkilon butongon pa ibaba. It will now be the time. So pigasabi ko sa Indo, there will come a time na maaapresar nindo ang pigapara at bukarta digdi sa tingog kan Banwaan na suportaran ta. It's time for us the Philippines to move on. Diba? Diretso kita kan mga istorya. Yan sa luar. Compadre Ngal, what's happening? Good morning. Go ahead na. Good morning, balik sa dating sitwasyon mo niyan. Ang Legazpi City Comelec sa kadakulan kan gusto pa magharabol sa pagparehistro asin pag-ariglar kan sa indang record sa Comelec para sa nagraning eleksyon sa Mayo. Inaan sitwasyon mo niyan digdi sa City Hall compound na haros nagsurupay na naman na Baring Pio. Ang mga yaon sa Comelec haros nakaabot na digdi sa may Sipak 2 sa may Marquez ang linya kan mga nag-aabol na makapagparestro. Ang unya na big extend pa sa good sa katapusan kaining Oktubre ang pagparestro dyan sa City Comelec. Sa ibong na lado sa monitoring kan DCGB News sa mga barangay, sa ibang barangay officials, nagkaka-problema man dahil sa iba man nagkakaturood na bago magparehistro, mina-coordinar as in normal naman na so barangay officials nagdiskarte man para magkatarawan sindaki allowance aragad kundaiman ki suporta ali sa ibang darakulang politiko, sisibot man sa ibang barangay officials. Pero sa ibong kayan, may namonitor man kitang nagkapirang politiko na may kanya-kanya man na maniobra, may kanya-kanya sindang tao man sa barangay na pigkapabantayan talagining maparestro pa maharabol nanganin na anatundag kani para man sa indang personal na interes pag-abot kan eleksyon. Ibaga, linyada dyan kahalawig na naman. Ano? Iyo pa din, grabe. Okay, sige. Expected din sagkod katapusan kani Oktubre dahil talagang dakol pa ang interesado na magparehistro sa Comelec. Roger. Yan, update na rin Albay District, Al Armario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al. We will be right back. Pakalis kan mga pagirumdum. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salcera ang
Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman may maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakulang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Salvacion Daito na taga Puro Legazpi City. Ako po ay nagkaroon ng diabetes. Palagi po akong napapagod, parang nawalan ako ng lakas. Kaya hindi na ako nakapagtahi. Kaya nung umpisa na lang, mag-take ako sa wellness center. Nawala na po iyon. At saka malukas na po ako ngayon. Bumalik na po yung pananahi ko. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Cabelis Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Mons Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary
Centenary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malanganin naging ang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Dapat handa ka sa manawatin. It's the day, it's the evening. Best Cafe is the day. Best Cafe, Best Cafe. Ano pinamasustansya? Best Cafe, di ko na kasama. Best Cafe, Best Cafe. Sa umaga. Best Cafe, ano pinamasustansya? Best Cafe, di ko na kasama. Best Cafe, Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:01. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Hinagad ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula sa publiko na magpabakuna. Katakod naman ini kan pag-recover ni Archbishop Advincula sa COVID-19. Sinabi ni Advincula na napatunayan niyang dakulang bagay ang pagbakuna para labanan ang COVID-19 kaya pighagad niya sa gabos na magpabakuna para sa sadiring kaligtasan asin kaligtasan ng ibang tao. Nagpasalamat si Advincula sa mga nagpangaji para sa iyang recovery. Kasabay kay ini, nag-apelar si Advincula nin pangaji para sa mga may helang asin medical frontliners siring man ang pangapunan sa publiko na magsunod ng gad sa health protocols. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob
ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat bunding agawang kuning date na minuto mo na then bawiin mo na lang nakontaktaan sa tuyang mga amigo and an oras ken is very precious enough kaya sabi ko bunding alburong ko mo na an oras nasa linya po si Sir Nong Rangaza the climate change guro saro sa mga nag-drive kan programa sa climate change, adaptation, resiliency asin iba pa bako sa nadigdisalbay kundi sa bilog na Pilipinas asin may influensya sa kinaban. Sir Nong Rangasa nag-file sa kansa ayang COC as mayor kantiwi. So kunon tata why the sudden change na from his advocacy malaog siya sa maentra sa bida politika Sir Nong, marahay na agad tabi si Pio po kan DCGB. Thanks for taking our call tabi. Good morning tabi Sir Pio. Good morning sa Gabos ni Dangog sa imong programa. Opo So you have filed kan sa imong COC last week as mayor kan tiwi comes election tabi. What was the turning point na apwera kan sa imong advokasya tabi na yaon na i-in place mo na halos ang bilog na Pilipinas institutionalized na lalo na digdisalbay and iningso sa climate change, adaptation, resiliency asin iba pa. Then here comes another endeavor na linaogan mo tabi sa politika tabi Sir Nong. Well tabi Sir Pio actually idol dahil po ngayon, nakamatik kita ki pandemya. Aside from na-institutionalize ka na so climate resiliency and disaster resilience sa buong Pilipinas. So, ngunyan po, nangapudan kita ki, namati ang global pandemic, COVID-19 pandemic. So, nahiling ko mismo sa tunay na pagtiyo, sa tunay na agrangay kan tao. Mm-hmm. So, it's very timely na kaipuan kita ma-adapt a culture of sensitivity governance. And that's gender sensitivity and the human rights approach kang bawat lambang individual at komunidad. So actually may sarong pangapudan kaya so community kan tiwi na sa bagong pananaw, sa bagong pag-asa at bagong asenso at bagong aksyon para sa bagong henerasyon. Nangangapudan sila na magkaigwa ki tunay ng magkaigwa man ki na trabaho at negosyo ang lambang individual at syudad mismo ay komunidad din mismo sa Bangwang Tiwi. So kaya po nang-udyok po ako from a whole of society, whole of government, whole of nation approach ay dapat i-localize itong nasabi na mabat ma-mainstream mismo at the local level sa Tiwi. So nahiling ko po Idol Pio na nakaipuhan mismo na ang pagbabago na dyan po sa Tiwi Albay. So kaya po ako so puso ko sa sadit duminakula. Kaya po na-develop so hearts. So what's the meaning of hearts?
po nag-udyok sa kuya. So dahil because we witnessed the global COVID-19 pandemic and other infectious diseases. So yan po, sa issue sa TIWI, pinaka-issue talaga 4 decades ago, so previous administration at the present administration. So ang water security issue, until now, daing tubig and tubig. So 4 na dekada na yan. So na-resolve. Actually, nakulong kitang sources. Kailang talaga na ayos ang sistema. So, kunyan, mahapot ka na, si Ika ay nagkandidato na supporter talaga ni Mayor Ami. So ako ay 15 years ko mapig-supportan si Mayor Ami. At until now, talagang day ko nahiling ang progreso kang magkagwa malamang tubig sa tuwi. Namamatayan ko kaya ngunyan Idol Pio na every time na maagi ako, mahiling ko, ang mga neighbor ko naghararok hanggang Banggi. Grabe ang pagtios. Tapos so, maharok sila, maturog sila matanga, mamata silang ama yun para magharap diraray. So yan po, so nahiling ko pong kaya po ang Aksiponso Challenge ka mga taga-tiwi. Opo. Pandua, about health. Sumahiling ta mismo ang tunay na sa dapat may health and sanitation. Pakusugon ang salud, nutrition, pakusugon mismo ang social welfare. Ang dyan po sa tiwi. So what is another E? Focus on environment. And dapat baga po dahil po nag-agi na ang albay sa mga mga administrative cases, criminal cases on solid waste, may naka-suspindi na nga mga alkalde dyan, mga councilors. So, but sa tiwi, again, we are not zero waste. So kaya po ang tahiling mismo sa environment, ang zero waste management. At yao mismo sa tiwi ang geothermal. So we have an energy conservation. And we will focus from ridge to river to reef na dahil may bulod ang tiwi, may mainland at coastal, so dapat pakusong sa enabling environment to coastal and forest protection. So halos kumahalo mo ang tiwing kalbo, so grabing illegal, and among others. So dapat tawang kipunto yan, Idol Pio. So another sa hearts is agriculture. So kung may tamang programa ang agrikultura, ang dyan po sa tiwi, halos mo yung tinamaan kita kay global pandemic. So dapat ko dahil nagagutom ang tao, kung igwang community food garden in every barangay. So that's a food security issue. So we will focus about mga farmers and fisheries production. So problema pa sa tiwi until now po na kung pagkaaki ang irrigation system. And of course, kay po po mahiling mismo. So ano po so pwedeng ilag sa tiwi? So extension services for farmers and fisher folk. Dahil po mahiling mo ang mga farmers as farmers talaga. As fisher folk talaga. So there's no innovation, there's no whatever na pwedeng i-introduce. So dapat kay Ponta mismo i-introduce baguhan ki sistema para at least sa inyong pamilya at sa inyong individual na pagkatawo, magkaigwa ki integridad at sa dignidad. At mabuhay kitama ang mga lambang pamilya. Maayos. So R is resiliency. Yan po mahalaog so climate change adaptation and mitigation. And disaster risk reduction management. So that's disaster resiliency. So of course, you cannot develop any development na pigigibo sa local government, the provincial level, development, regional level, or national level, or global level, without considering climate resiliency or climate and disaster resiliency. So, kaya po cut across the board. So, ayan po ang kaya po hilingon dyan. We will review all the plans na dapat science-based and probabilistic na yan, risk-based approach ang output. Bakit lang po so cut in paste. So, we will see to it that we will secure a safe and healthy settlement. Ang tiwi, dahil po talagang nagrarampahog. Every time mahilo mo po ngunyan, talagang wala kaming settlement na ayos. Okay. So, another T, tourism. Yaon po sa tuya ang geothermal. Yaon po diyan ang science na nagigibok yung mga kuron sa putsan. So, dapat magkakaigwa kita proper industry and technology dyan sa tiwi. And yaon po ang patronos ng albay si Ina, Our Lady of Salvation. So, dapat we will promote as a pioneer or as a prime as religious and tourism and farm tourism. So, once na po yan ay nakalibrate, nakaigwa ki natawang ki refocus na dapat so religious ay maging tourism dahil dahil po ki deboto. Pero pag dahil nga deboto sa tiwi pero dahil man ki mga makaunan, dahil man ki mga other development na pwedeng pasyaran sinda. So dapat kay ipuan i-develop din ang religious tourism or farm tourism. So
kung igwa po kayo maarugdaan, makusog po ang negosyo at trabaho Mhm. ng mga ang bawat pamilya at lambang saro. So dahil na po sinamamigrate kung sa insa ay nagdiduruman. Nakulo pong skills and tiwi. So therefore, how to sustain, that is S, is sustainability. So kaya po ang po mismo pakusugon ang public order and public safety and public security. Nakaipuan taga mismo, mintinado, kung dakulong po debutos ang ginyang po sa tiwi. From until na po, dakul po gusto rin niya, kaso pero may lockdown. So kaya makulog siya kayo. And of course, dahil po yung masustain ang pagsasabi ko yan, kung dahil mo buksan, dahil mo ayuson ang infrastructure development, mga road, by bus road, farm to market, whatever, or road to farm, to my farm, whatever, and apod kayo dyan, and other utilities. So, Opo, no. Oo. from sadit na puso, from sadit na heart, dumi na kulang po parts. Opo, opo. That's part of our campaign. Sir, nung, did you consider na ibang laban ini sa politika, so laban mo tabi sa advokasya, sa climate change, resiliency, adaptation, gabos, ma-institutionalize, and this will be a different battlefield tabi na sa imong hampangon. So, are you prepared na tibaad pati, alam mo naman ang politika sa Pilipinas, tabi, Sir Nong, how would you react on it, tabi? Well, actually, I'm preparing for that kasi as a resident trainer from local government, so kampang kong gabos mga alkalde, gabos ng mga elected officials, so na nagiging embedded na sa kuyan because sindas pinaturuan ko how to develop their plans. So, of course, you cannot develop a plan without considering a political, yung may political perspective. So, halos na-adapt ko yan eh. So, little by little, hindi ko man sinabing 100%, but sinabi ko, little bit na incident na opdan ko yan at na-adapt ko na. But, of course, I am ready to learn and, of course, kaya kung maopdan pa ang other processes. Opo. Pero, of course, because of my experience at the local and the provincial and national management level, so halos po, po may politikang kairiban. So that's why parang part and parcel na siya kan-develop. Okay. Di sige tabi, Sir Nong, salamat sa oras nin Maray, sa oras na pigtao mo. We wish you all the luck and stay safe tabi, Sir Nong. Good luck Yes, sa imong endeavor tabi. Thank you very much, Idol, and thank you sa gabos sa nagdagog na programa. At the same time, nagsalamat to na Maray sa some of the most brilliant broadcaster. Iyak ka na naman. Leo Fernandez. Iyak ka na naman. Salamat, Sir Nong, tabi. Thank you so much, tabi. Yan. Hello. Hello. Thank you so much, Sir Nong Narangasa. Sige po, bueno, diretso kita kan mga istorya na kunyak nag-file Sir Nong kaso sarong simana ko pinipig ko bunjing from climate change advocacy naglaog siya sa politika, no? Ano daw niya ko, what happened? Sige, tabi. Renz, go na Renz. Isihon ta ang contact, ang linyada dyan ni Renz, sa iyang area of responsibility, and then hisunod ta si Luwens pagkatapos masumada naman si Bunjing kan mga nawalat pa dyan, sa tingog kan banwaan, tabi. Okay na, Bunjing, yung connection ni Renz. Renz, go. Yes, salamat tabi Sir Pio. Maray na aga, maray na aga sa mga parantabay sa madugan niya nga mga bareta pinigresumer na ngunyan kan lokal na gobyerno kan Dargalbay ang pag-distribute as in magigman retrieval kan mga modules sa mga pampublikong eskwelahan. Ini nga ni makalis na i-lift or pagbawalan muna kan lokal na gobyerno na pagkakaiguan ng retrievals and distribution ng modules makatapos nga na magkaiguan ng paglangkaw ng kaso ng COVID-19 digdi sa Banwaan kan Dargalbay. Sa latest na COVID-19 advisory kan LGU na kung saan ngunyan na pagkaaldaw, pinagresumer na ang pag-retrieval and distribution ng mga modules as in may pit man girarensin na pangapodan na mga parents or guardians na na pinagtutugutan na magkuha ng modules sa mga eskwelahan na igwang or pinagsunod pa ang minimum health protocols arukan pagsulod ng face mask, face shield as in maginman ang mga pag-observar ng social distancing. Pinag-abisuan man ang gabos na mga maestra na sa mga parents na mismo itatao ang module as in bako sa ibang tao at ang aning maiwasan man ang pagkakaiguan ng sorsuan digdi sa laukan mga eskwelahan. Kaya sa ngunyan pinagalao man ng aktibo naman ang aktibidad kan mga estudyantes ngunyan na pinaglift na kan lokal na gobyerno kan Dargalbay ang pagbabawal sa pag-retrieve as in pag-distribute ng mga modules para sa mga kaakian ngunyan pang nasa bago na kita nga mode ng learning lalo naman sa mga pampublikong eskwelahan.
Manada Bareta, Renz Luna, DCGB News. Salamat rin sa istorya dyan sa Abiso Candaraga. Si Lowens Manisiyonta. Nahiling ko na itong kuan ito ni Mayor Vic itong so Pigbaret and Renz. Pinag-post ito ni Mayor Vic na kaso hapon pa yata Sige. Diretso ka na istorya. Lowens, Maraynaga Lowens, go go go. Salamat abi Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag pamanab bareta. Napapakinabanganin marhay kan konsehos kan Barangay Kapantawan, Legazpi City. Ang tulong para sa ating disadvantaged workers o tupad beneficiaries sa indang barangay. Pagkatapos na iyo na ini ang nagtatrabaho sa pinagigibong presenting floating garden na pigtatrabaho kan barangay para sa pagpagayon kan sa indang lugar asin sa paagi kan mga recycled plastics. Ini ang ipinangunambitan sa DCGB News ngunyan na pagkaaga ni punong barangay Eric Simbrezuela kan Barangay Kapantawan na magayon ang siring na sitwasyon. Asin siya nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List para Congressman Alfredo Pido Garbin asin Congressman Saldi Codangan kay Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda kayo yan mga ininaang naging katuwang ninda para mapakaskas at sa indang proyekto. Ang floating garden na ini, iyo ini so mga nabakal na mga plastic bottles kan barangay sa mga nagpabakal man kan mga nilitrong plastic bottle para malabanan ang polusyon. Asin magamit ini sa pagpapagayon asin greening program project kan sa indang barangay. Kaya sigun kay Brizuela, padagos pa ang pagpapalinda kay ni Sir Pio asin so gustong magpabakal kan mga boting ini magpasiring sana sa barangay hall. Pangani ng masaindang mabakal asin maging dagdag nindang ekwipahes sa pag-ibo kan floating garden na ini. Iyan tabi Sir Pio ang magadagdag pang istorya, paparuso digdi sa Legazpi District area, ako po si Luwens Burse Barcena. Salamat Luen sa istorya man dyan sa luwas. Kung naramdaman ko iyon sukan, so pag-interview ta ito kay Kapitan na iyan na sa floating garden, gamit ining mga recyclable materials. Igo nga ni ka na nasyon, igo ning inventor ka na nung nasyon ito, Bunjing, nagibo siya ning resort, ang gamit, yan ang mga botilyang plastic. Nagibo siya ning resort, bako Bunjing, sa dagat. Pwede na Bunjing? Pwede na kita magkuhan. Babay. Inalbor ko baga so minuto mo dyan sa pangaran kang bilog na tropa Lunes. Thank you so much sa sinamang Diyos ang magbantay tulos na masunod. News Manager Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Chalton Lahara madudulukan. Chalton Lahara na kita, Chalton Lahara na kita, Chalton Lahara na kita. Chalton Lahara na kita, Chalton Lahara na kita, Chalton Lahara na kita. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, wag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masasustansya pagkain para sa akin.
Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months at nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Taste better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan at abangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise,